Ba na dito. Gumagamit na po na sila ng bangka para makasakay. Nandun. Marusay River, Calasiao, Pangasinan. Malapit ng Bumabaw. Sobrang traffic. Naglalakad na yung mga tao. Yun, nalubog na yung mga kabahayan. Kung yung bahay mo ay walang second floor, wala, lubog na. Sobrang traffic. Sobrang traffic kasi baha doon pa sa pababa. Dito, yun, yung pababa doon. Ito, pababa na rin dito. Yan. Sakay sila ng bangka. Yung grabe yung sitwasyon ngayon dito sa Lasip Calasiao. Nabaha na, kanya-kanyang diskarte na para makatawid. Kahit anong klaseng sasakyan di na pwedeng makadaan dito, at pwede lang dumaan ay bangka. Ayan, sobrang taas mga bahay. Barangay Talibao. Ito yung nagpo-pose ng traffic dito eh. Ito yung dahilan kung bakit nagta-traffic. Malalim na yung banda dun sa baba. Kung isusuong mo yung sasakyan mo dyan, kung naka-tricycle o motor, wala, talagang tirik.